Tayo na, maligo tayo. Ako. Sama natin si Nana Maring. Magkano bayad? Magkano? Ako maligo ang ginaw. Bayaran kita, bayaran. Masarap nga daw ang ginaw, sabi ni Nuni. Ay ako. Ay ako maligo ang ginaw. Nang malasahan mo ang ginaw. Hindi ako maliligo niyan. Tanghahapon na. Mainit na yung tubig sa ilog. Hindi ako maligo ang ginaw. Naroon ba si Rubin na naglilalangoy? Hindi ako maliligo. Saka si Rubin. Hindi ako maliligo ang ginaw. Nagkain na po yan. Nagkain na po. Nagkain na. Nagit nagkain. Hindi ako maliligo ang ginaw. Hindi kaya napalabo. Ha? Tayo na, sumama ka sa amin. Bisitahin mo yung babae mo doon. Ayan. Pambili ng pixie. Dali na. Magkano ang libag mo? Maligo ang ginaw. Oh, magkano ang libag? Hindi ako maligo niyan. Ha? Magkano ang pagtanggal ng libag? Oh, halika na, tara, sama na. Oh. Hindi ako maligo ang ginaw. Ginaw ang ginaw. Oh, dali. Dadagdagan ko pa to pag maligo ka. Hindi ako. Ito lang muna ipapakita ko. Hindi ako maligo ang ginaw. Ha? Hindi ako maligo ang ginaw. Dali na, oh. Hawak na. Ang ginaw lang. Ito, gamot sa ginaw. 100. Oh. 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 Maligo ang ginaw. Halika na. Tara, dadagdagan ko pa to pag maligo ka. O, deal. Hindi ako maligo ang ginaw. Game nila kay Nanay Maring. Dali Ay, na. hindi ko yan bibigay. Ay, hindi ko din ibibigay sa iyo to. Hindi ka maliligo Hindi eh. ka naligo, di yung bibigay sa'yo. Hindi ko ibibigay sa iyo to. Hindi ako maligo. Ibibigay ko to sa iyo pag maligo ka. Maghilod kami ni Mamirin sa iyo dalawa. Hindi ako. Hindi mo na kay Sasampuhan kita. Hindi ako. Ayaw talaga maligo. Oh, dali na. Dadagdagan ko pa to. Ay, ako maligo. Ay, ako maligo ang ginaw. Mabango. Kasi isang taon ka na daw hindi naliligo. Ay, hindi ako. Na. Hindi ako naliligo ang matagal lang. Game na kay Nanay Maring. Ay, hindi ko yan ibibigay dyan. Ay, hindi ko din ibibigay sa iyo to. Kailangan kapalit nito maligo ka. Ay, ako. Para malinis ka, mawala yung ubo mo. Ay, ako maligo ang ginaw. Hindi siya maginaw. Mainit ngayon. O, tingnan mo. O, mainit ngayon. O. Ay, ako. Okay, kay Nanay Maring na lang to. Nanay Ay, Maring, hindi ko yan bibigay dyan. Game mo na yung, bigay mo lang sa kanya isa. Ay, ako. Ay, ako. Hindi ko yan bibigay dyan. Bili mo yan ng Pepsi. Hindi ko yan bibigay dyan kay Alvary. Ay, may ako. tubig ba dyan, Nanay Maring? Dito, buhusan na lang natin dito. Ay, ako. Ay, ako maligo ang ginaw. May lagnat ka ba? Hindi ka naman ata nilagnat eh. Pag hindi nilagnat isang tao, pwede maligo. Hindi na. Araw-araw, wala namang sipon. May sipon ka? Karakat nga daw lalaman. Maligo ang ginaw. Sana, tara na. Doon tayo sa ilog. Ay, ako. Mainit baga ngayon. Ay, ako. Ay, Doon ako tayo. ang ginaw. Ay, ako ang ginaw. May tubig ka dyan, Chamarin. Dito na lang, buhusan Ay, na ay, lang. ako. Ay, ako maligo ang ginaw. Asan na kayo nun ang tubig? Ay, ako. Ay, ako. Ay, ako maligo ang ginaw niyan. Chamarin, tara na. Paliguan na natin to. Ay, ako. Kukudkurin natin yung ano oh. Kasi Ay. puros lupa. Ay, ako. Ay, ako maligo ang ginaw. Ano, Chamaring? Anong desisyon mo, Chamaring? Ay, ako maligo ang ginaw. Asan na yung tabok? May tubig. Ay, ako. Dali na. Asan na yung tabok? May Kuya yata dito may tubig. Saan? Ay, ako. Saan? Ay, Pero ako. hindi, baka mauntog Ay, ka. ay, ako maligo. Mauntog ka dyan, mauntog ka dyan. Ay, ako maligo ang ginaw. Asan na kuya nun ni Beda? Ay, ako. Akin na yung Ay, kutsara. ako. Ay, ako maligo ang ginaw. Akin na muna yung kutsara. Ay, ako maligo. Mababasa yung kanin. Ay, ako maligo. Dali na, yan na si Kinuni. O, Ay. tulungan kang iluran. Ay, ako. Ay, walang timba? Wala. Ay, ako maligo ang ginaw. Walang planggana. Ay, walang timba, walang plagana, walang tubig. Ay, ako maligo niyan. Walang tubig. Ay, nandun ata. Ay,
Kuya Nestor. Oh. Tinatabuan mo si Nanay Maring. Kaya nga. Sino pong natabo? Ikaw? Pag nauta at nakasahod ako ng kwan. Tugas-tugas. O ano na, tara na. Hindi na mabili ng Pepsi. Nayan, get ang baay. Mabili na ng Pepsi, tas maligo na tayo. Asan bumba po? Saan? Malapit lang po ba dito ang bumba? Ay, Ay, ako maligo. maliligo yan. Ay, basta't naliligo yan ay doon sa tulay, doon sa may tulay. Guragudi na. Ay, ngayon na, di na ako tayan doon. Tayo na. Halika na, maligo na. Ay, ako. Diyos Ako maligo ko. yan. Tingnan mo naman yung Guragudi na yung binti na yung kadami-daming libang. Puput ko rin at... Panghilo daw. Ha? Ay, Panghilo daw. hindi na ako maliligo ang ginaw. Wala naman masarap daw yung ginaw. Hindi ako. Sarap-sarap ng ginaw at Hindi ako maliligo. kabanguhan. Ayan, tingnan mo, inuubo ka. 1 taon ka na pala hindi naliligo. Ang ginaw. Ang ginaw lang yan. Hindi ako maligo. Di daw na maalis ang sipon niya. Sabi ko, hindi at paano, di ka naliligo. Ay, yung init ng katawan mo, hindi na alis. Kaya nga, no? Eh, Ano na, ayaw mo ng pera? Magilaw. Bibigyan kitang pera, pero may kapalit. Kailangan maligo ka. Pag hindi ka maligo, ay walang pera. Ay, ako. Walang Pepsi. Inuubo. Kaya nga. Ayan yung ano yan, yung init sa katawan niya na hindi na ano. Ay, ako. Ayaw mo talaga? Ha? Ay, ako. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Binigay mo na mamili kay nanay yung ano, manok. Nakahiwa ba yun? Hiwa? O siya, tara na. Ay, ako. Uwi na tayo. Uwi na kami. Ayaw din namang maligo. Ay, maligo. Ayaw naman ng Pepsi. Gusto mo ba ng Pepsi? Chamarin, pambili nyo. Wala, binigay ko na kay Chamarin. Bibigay dito. Binigay ko na yung pera. Ayaw maligo eh. Oh. Wala na, nandun na kay Chamarin yung pera. Tapon ko itong kanina ito. Ay! Ba't mo natapon yung kanin? Wala, matatapon yung dinuguan. Huwag mo itapon yung kanin. At pinaghirapan namin yan. Binili yung pera, pinaghirapan namin. Eh wala, ayaw mo, di ba sabi ko sa'yo, pag ayaw mo maligo, ibigay ko kay Chamaring ang pera. O di, binigay ko Chamaring ang pera. O ano, Chamaring? Tapon ko ito. Ha? Kumain ka na para tumaba ka. Tapon ko lang ito sa ilog. Ay, itapon mo Ay, sa tawa ilog. na, sasama ka namin sa ilog. Ay, ako. Kasama kami. Ay, nako. Tayo, tapon to sa ilog. Tara, tara na. Tara na, itapon mo na sa ilog yung kanin. At nang kukudkuran ka namin doon ni Mamilin. May pera ka pa. Kaya na, tapon to sa ilog yan. Ay, ako. Sa ilog mo itapon. Mauna kami. Tara, Mamilin, mapunta tayo sa ilog. Abangan Ayun na. natin siya doon. Ay, di yan pwede ng Pepsing malamig. Nag-uubo. Nag-uubo. Tayo na. Ayaw naman. Alis na kami. Paano yan? Paano yan? Nandun na kay Chamarin yung pera. Ayun. Tapon ko lang itong kanin. Ha? Tapon ko lang ito. Ay, wag mo itapon. Ba't mo itapon? Tatapon ko ito. Tapon ko lang itong kanin na ito. Pati yung dinuguan, itapon mo din. Pulutin mo na lang, Chamaring. Ano? Pulutin mo na lang. Eh, ayaw mo maligo. Binigay ko na kay Chamaring yung pera. Sa akin naman yan. Hindi naman yan sa kanya. Natawa sa'yo si Kuya Nuni, oh. Natawa. Kuya Nuni. Natawa, oh. Ano masasabi mo, Kuya Nuni? Dali, pangaralan mo. Pangaralan mo, Kuya Nuni. At ito. At kaya mo, Kuya Nuni, buhatin natin yan. At Tatapon ko ito. siya ang itatapon natin sa ilog. Itapon kita sa ilog at nang malabaran doon, no, Chamaring? Na? Oh. Ano na? Tara na.
Ang alin? Anong itatapon mo dyan? Huwag mo itatapon at masarap yan. Oh. Huwag mo itapon yan. Po. Bakit po? Hindi, meron po akong bibigay sa kanya. Sa inyo po yan. Ito na. Pera. Hawakan mo na ito. Bibigay ko na naman kay... Ito, para hindi mo na kunin yung binigay ko kay Chamaring na pera. Pambili ni Chamaring na pandesal yun. Hindi ako. Ang alin? Ayan na, Tatapon ko ito. Kuha niya ng tuta, kakagatin niya. Iulog ko ito, tatayan. Ha? Kakaunting. Iulog ko ito. Iulog ko ito sa kubita. Ha? Ihulog mo yun sa kubita? Dala kami sa sunod ng isang truck na pera. Iulog ko ito. Pag may kwarto na yan, marami ibibigay sa iyo. Ay, kakaunting ito. Wala pang kwarto. Uy, madami yan. Pag nabaryahan, ilang Pepsi din yan. Kuya Noni, ilang Pepsi yan, Kuya Noni? Madami yan. Ha? Ang Pepsi ay 15 pesos ang isa. Mag 100. Ano na yan? 6. Iulog ko ito. Ha? O si mamili na lang maghulog sa kubita. Mamili, ihulog mo na. Huwag mahulog. Ihulog daw niya sa kubita. Huwag. Sayang yan. Kakaunting. Ayaw mo kasing maligo. Pag maligo ka, gawin ko 10 yan. Biruin mo, may pampito kang Pepsi. Bilang na bilang ni Kuya Noni. Kuya Noni, ikaw na mag-ano nito. Sabi mo, tara na, ligo na. Kumbisin mo na. Hindi ako maligo. Gusto mo na maraming pera? Ay, bibigyan kita ng maraming pera pag maligo ka. Pero pag di ka maligo, ay, tama na yan. Hindi ako maligo. Hindi Oh. ako maligo ang dilaw. Eli, masagasaan ka ha? Ha? Bakit? Kaya tayong tubig. Ay ako. Ay ako. O ano? Tara na! Ay ako. Ay ako. Dito sa buka. Ay ako. Ay na. Ay na si Mamili na. Ay ako. Ay, kakargay mo ni. Uso. Ay ako. Buhatin na natin, dali na natin sa Ay ilog. ako. Para maligo ka na. Ay ako maligo niyan. Ay ako. Tayo na. Ay ako maligo niyan. Sige na, pag maligo ka, gagawin kong 10 yan. Ay ako. Yung hawak mo. Gusto mo ng maraming pera? Payag ka muna sa gusto ko. Maligo muna tayo sa ilog, hiluran ka namin. Ay ako. Para umano ka, luminis ka. Ay. Ayos Mamili, naka-ready na oh. Ay ako. Buhatin mo. Ay ako. Gi ka nun eh. Buhat. Ay ako. Buhat. Ay ako maligo niyan. Dali na. Ang sarap mong kudkuran, Kuya Nestor. Ayan oh. Ay ako. Ang tuhod ni Kuya Nestor. Ay ako. Hala na, tara na. Ayaw maligo. Nay. Talagang ayaw maligo. Masyadong iyo. Tuwang-tuwa sa uling ang bata. Hala! Uy, anong nangyari sa... Ay, Ginoo. Uling na naman. Uling na naman ang hawak eh. Tuwang-tuwa ka talaga sa uling. Palibas sa walang uling ang bahay. Oh. Itsura, oh. Agoy, Ginoo ko. Kahugaw na. Tara na. Ay, ayaw maligo ni Kuya. Di na ako babalik dito kay ayaw mo maligo. Bahala ka. Huwag mo na akong hanapin kay Chamaring, ha. Ay ako maligo. Hindi na ako babalik dito kasi di ka naliligo. Di ka dumating. Ha? Mga 2 araw di ka dumating. Hanap ka. Ay, hinahanap ako? Dito. Anong sabi niya? At tagal andyan dumating nung babae. Agoy. Tapos? Eh, bakit masungit siya pag nandito ako? Basta't gayon lang ang question sa akin. Masungit. No. Na, matuloy na kami. Kuya Nestor, oy, tara na. Mader, matuloy na kami. Yan. Masaya na ako at nakita ko si Kuya Nestor na ano. Ay, kainin mo yung pagkain, ha? Lutuin mo na yung manok at baka maano na yan. Nasa plastic ay. Di pa po. Ay, hindi po yan luto. Hindi pa yan luto na naman rin. Lutuin mo na po at baka Lutuin mo na. mag-alot nasa plastic. Lutuin mo na, nag-alito. Oh, Lutuin mo na. lutuin mo na.
O bakit ka nagagalit? Hilaw pa po yan. Kumain ka na para tumaba ka. Para pagbalik namin dito, maligo ka na ha. Promise mo yan. Ha? Kanistor, ligo ka na? Sige na, tara na. Ay ako maligo. Bakit? Magaling ang naliligo. Ay, ang ginaw. Ay ako. Maligo ka at ay ako lamang ang bigyan ng kwarta. Pagpaligo, ligo agad ako. Gusto mo ng maraming kwarta? Bigyan kita maraming kwarta. Basta maligo ka. Tara, ligo na. Ay, Gusto mo? ligo ka. Ay ako. Gusto mo? Ay ako. Oh. Ayaw mo maniwala sa akin. Di ako nagbibiro, oh. Oh, basta pag maligo ka, oh. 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 Ay ako maligo. Waipik. Oh. Gusto mo? Oh, ano na? Deal? Dadagdagan ko yan. Basta maligo ka. Masaya ako. Oh. Na! Galing-galing ng maligo. Ako lang sabihan ng gayon ay maliligo agad ako. Oh, ano na? Ay ako. Ay ako. Ayaw. Anuhin mo na po yan, baka nasa plastic. Baka mag-amoy. Yun, shout out po sa lahat ng viewers. Chamaring, matuloy na kami, Chamaring. Ayan, shout out Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners. Ano daw? Nagdadal-dal. Ay kakaunti nga itong binigay. Dalawa lang. Daldal ng daldal. Daldal ng daldal si Tainistor. Ayaw talaga. Kahit na inaano na maligo. Yan, sa Rich Team. Shout out. Shout out. Kaway-kaway. Oo. Shout out. Kaway-kaway. Dali. Oh, masarap? Masarap yan? Ang ganang papaya. Sabi mo shout out. Oo nga, ang ganda. Buksan mo daw mamilin. Video natin. Ang bukid. Lapit na yung buma. Yan sa Rich Team. Kay Tita Rose. Ayan, shout out kay Ma'am Sisaline Asunsinon. Bams 2.0. Kay Daphne B Vlogs. Kay Pipadilla, cash out. Kay Ma'am Sisaline Dina Bueno. Kay Mamia. Kay Asunsinon. Sara Badet. Kay Ma'am Sara Badet. O, shout out Mamilin. Shout out Ma'am Sara Badet. Kay Ma'am Romilda Cabardo. Ason Sinon. Mas Biminda. Kay Ma'am Jane Official TV. Kay Ma'am May Campusano, Frida Official. Kay Ma'am Bibing. Lisa Tan. Sino? Ayun, si Ma'am Lisa Tan. Sino pa? Si Ma'am Lia Manalo Channel. Si Ating Avili Channel. Kay Ma'am Lerma Kilnit. Shout out. Sunog yung mukha ko, baka makikatulad ako ng babae. Parang binatasan. Ang ganda ng view. Ayun sa lahat ng viewers. Oh, Kuya Noni. Oh, shout out. Shout out po, Ma'am Sara Badet. Yun. anong nilalagay sa mukha, Kuya Noni? Chinchonso. Para Kuminis. Ching Chang Jo. Shout out kay Ma'am Emer Felix Cuevas. Sino pa? Ching Chang So daw po para gumanda at kuminis ang mukha. Ewan ko lang. Sabi ni Kuya Noni, ayaw. Ayun si Kuya Noni. Narinig pati ng babae. O, diba?
Kuya Nuni.